Okay, pupunta ngayon tayo sa beer museum. After natin mag-slide, mag-beer naman tayo. Yeah, sorry. Picture na. Ay, ano to? Shopping mall? Kain muna tayo kasi nagutom kami sa slide dun sa Marinoma Park. Ang weird, parang isolated yung mall kasi walang katao-tao. Diba yung mga mall sa atin sa Pilipinas, sa labas pa lang, ang dami ng tao. Ito wala. Oh. O dahil weekday. Tingnan natin. Yung pala yung loob ng vending machine. Oh. Ang galing ng technology. Food court. Sa taas. KFC. English menu? Okay, there you go. I have this one, regular. Regular size. Yeah. Ah, yeah. Regular size. Regular, yeah. And then one fried rice. 30円のお返しですね。Thank you. お待たせしました。20番様。入っていただきます。Hindi pa nagre-ring. Dami. Sarap. Dami pala niya. Kung buti nga, konti lang. Asan siya? Ang sarap ng rice. Bumili ka ng rice? Ha? Ng rice, bumili ka? Dito, sa inyo. Right here. Where? Diretso lang. Sa Sapporo Beer Museum. Ah, daming tao ah. Tara sa museum. Snacking on it. I am, man. So 1,000 kapag ka may premium tour. Pag free, dito lang. Escalator. Okay. Saan tayo? Paano tayo? Tingnan natin yung dito. Third floor.
starts on the third floor. Parang gusto ko kasi ba may free beer yun eh. Ayun. May free din ba yun? Alam ko may free beer yun eh. Yung premium tour. Oo, Ayun. yun na lang. Tara. Sige. Ay, wala na. Book na, fully book. Ayun o. No more? Guided tour is full. Full? Free tour by yourself is available. Alright. Take the elevator over there. Third floor Third starts. floor? Alright, thank you. Wala na. Fully book. Start sa third floor daw. Itong tasting set, 1,000. Yan. Meron dito. For order lang siguro. Ngayon yung premium. Dito tayo sa free. Kasi fully book na. Okay lang yan. Oh. Ito yung ginagamit nila for brewing, diba? Brewing kettle. Sayang ina-available yung tour. Ay, yung premium tour. Walang English translation.
It's more out of it. Galing. Ang rich ng history ng beer production sa Sapporo. iPhone. Ay, ang daming tao. Ayoko. Ayoko. Hindi na all. Hindi na. Ang haba ng pila, boy. Hmm? Hindi. Pahaba pila, wala ring table. Oh. Okay, labas na tayo. Yes, hindi talaga uubra ang daming tao.
Ay, going up lang yan. Ito going. Ay. Asan ba yung exit? Ikot lang. Oo. So, yun na nga. Tapos na. Very quick tour lang. Restaurant. Lakad-lakad muna tayo. Tignan natin. Doon na lang, doon. You know. Wow. Balik na tayo. Medyo madulas dito, kaya careful. Punta tayo sa Sapporo Station. So, ayun. Good thing. Nakakuha na kami ng ticket for Saturday's train transfer. Punta kami kanina sa Sapporo Station, tapos yun, ang earliest departure ay 5:50 AM. Hiningal ako. Kaya kailangan lang namin umalis ng maaga on Saturday kasi we have a flight to catch ng 7:30 AM. And with that, tapos na yung araw namin. We're heading back to our hotel. Kuha muna kami ng dinner. Grabe hingal ko. Ayun. So, thank you for watching.